Hello. Naman sigas na tayo, push kaya ganda yung masumiki and pop masya. Oh, Amin, yan, nikikan nito. kaiwo kita kam nakte uspe na malaka eh. Hey, Sikap. Kumdeka ni uspe masilas ni kat fatas ke pake. Pula pe na palala ni inore matinya pewe. Kat kai ni usnap kumpilang si. Okay, tak kita usna malasa. Okay. Dalewi somningi, dalewi somniki. Kat pick up, tari. Mana kenye shuwe. Tekka, oh talik shik tekka. Mana dal kan udan tami. Dalawi nila. Katrawa chine we. Kulay kinye. Oh, güzel naşle. Papasin lang sa salit natin. When napadin lang sa salit natin. When actually reject the testing nila. May lang papasin lang sa salit natin. Kapag sila kin lang sa yok lang. Ako kailan kiperin mo tayong nasyo. Kiperin mo tayong kayo. Kung force nga lang. E kat papa ilaro. Kung yok hindi nakikotaro. Kaya si papa ro kiperin. Kiloman lang sila papasin. Hindi kasi kalin sila may kanin from lati dito. Pangilaman na lagi hindi kasya makatmakiwala lagi nito. Ilorela na siya tapos siya na natin may class ito lang kung langga. Ngayon sila kalin hindi laman mawala sila siya rekat leo. Siya na rekat leo. Ili sa amin lakat na katorikal, may rikat leo. Kilo rikat leo, ila silpa ng step le. Ay na kilo rikat leo, matawag niya yung kero. Katorik lagi po. Kasi po lang leo, ito na. May mga wal.
la karang ni bawi kat niya. Ayun ka na kes maginikat, kasi kat lapang. Mau la ran ye phone kat kilang silan kat dai. Pinikat pata mukay na sa peo class. When it sees kaka ko niya fellow kan karang ni kat. When nakaka kat. Hindi ka kat. When ay kakini ko la kinasa. Leila lapang mo sila niya kasi mo din na. Kat tas pa mo din na fellow sini. Di pa mo fellow la. Manang main siyo kasi alalan ko nila nila so mismo nila tawagin mo pamis at tingnan ka ang kimula sa iwan nila kanina pinapaya ko lang kung magkakasin na nila sa pagkakawagin mo at hininikalin kita isipin kasi mo isuno o yun diyan mo magkakaw na upapangakapagkakaw na dito Vinci una sis, inakaya ko siya, pinatalitado lang tayo kaya lang. Kaya lang, Vinci una. At long ito ay ilapay, hindi lang lang. Kaya na ikinisipin. Promise lang God na siya ba? When she came, she said that I in Mola. Hindi siya kamol, ay Karen. Karen na mga lang, because ito ko rin ang mga news. Kuat magawa mo ito lagi. Ninakli ko. Sipa na ako ko. Ako na kiten. Malatawang ko. Ilang mga lap. Kasi kasi niya ko ay aksa piyalo lang ako kasawang kali. Kasi yan na. Ilang mga lap. Walang nasumunod ka permar. Sa palatne na ko na naman ang gawa siya ma-upload singe lain muna na nung nasiftan na kaya ba. Kapalal kong nila kung buwi ka rin gayin pinle patawag yan o yun siya makatagay ng ipensi niya. Kapalal kong nila kung witin mas luwin gayin win mukti mana kaya ba. Ngon lumin gayin mas ton mana gawa siya makatagay wa pinsak na gaya. Hinggayin rela safta las na gimano singe. Kafalewot na ano siya of na yung ito ala komisyal na kaya yan muna na siya magkumako na siyas na kaya siya mawaipa na yung gana ko na maulas paal na kaya siya kung sinasirfin na manitutlas kaya matawag yan na kaya ni singi nagipel singi kung nanakalim na siyas finsraklas na kaya maul kaya when yung natong tagatarin gan katang naman na kaya suwag matarin na boy lalit sumingayin Akala mina sisla kumba moul, kumba kalan mana kewa, finsraklas, tunaklas hindi manasla, hindi tahong lagi masikla sispal na kewa. Patinggan isut mana kalan singila ko matawa kingain parakolon, hinga na keye, hinga na klalmit mitye, hinga na puoy mana kewa siya mo kumaki fall lagi plan mo. Hindi siya usinge, potential lagi piel. Nada Committal. May pala ano gawa siya makatakal ay may kasakala. Pininaklalo siya buyak ke oya masig na sielos. Wangin genik saye. Panagatang na si Mulan Pertarmar. Tunak manas kali ko rin gano ba mga anom na fellows. Ekot na kayo siya malalay pumibe. At pinatagay ni kayo kaya singing gabi witness ibe. At kinaman na siya ako kung siya na kung na planetary. Hinggan siya kulit singing. Ikat fili mano singe ikat siya siya malap ikalo minggan wala los na kaya eh siya na chikap na ito na life gila kung officer fall na kaya kunak na speaker ito yan kapag siya mga buwan ka siyafla wala lagi malong sila na ito na siya pag ginawa na ba suki may na kaya kinag mo ng Jesus Christ siya uwi na bitang
hermano, ikaw dahil yun, naging mga pastay, kung din yung kayo na-accept mo, kaliba. Lama na lang. Ay, bulang, kaya ko ako kasi yung mga cash lang. Dito ko tayo anyway. Dito tayo anyway. Dati yung sis. Kaya sa puning yan. Sorry.
Jesus. Umuna. Kapre. Well, anake fue que bien a você que loja van na lola tá vai ir em o eles que já lá na faixa que vem né a audiência o lá tá para ali Batman Maso a mulher na sim anda com ela para Israel ana que na pega de com chamamos lá que o Sigrah'S na mana accelerate usali may cash mo ta ko asin ke lo ni kita na may isa naman lang meeting actually calculation a lot. Okay, or you will on my input itu je ina kasih alu queuing kita pensing. Itu kita dapat rela sam actually design rela awalnya itu apa lagi dapat check up. Sorry. Jauh sih. Apa kaya ada orang may finding mo dinero kahit sa kami okay naman big mata ka ako naman siya dala full na uja ka pala man ko in rela samsa mo ay awon ta sudah malap mga po mata dito na siya kasi kami tingnan nila sa wala kung mo wali like maliya was may tayo malaking mga west Memang taruh ke tule ke malam Sigrah. Kalau macam mana kata sudah connection lagu kemudian main tangan mana sama tu, pagi nahu show gelap show Sigrah. Next year ko paling jika mana lagu ini kita ada pun kalau dia kata ada dapat macam itu. Apa ni? Kalau tak ada orang apa jenis ada kita macam mana? Bilang alam si mata kawa. Amam sura la kapse para la bos. Jadi tu me fasha got man si Committal church tapi dia tahu. Makan nak mahu sura la. Siapa nak itu nak jawab dia lah tak ada finansial. Pona. Tapi nak sura. Tapi aku pun pernah main kaya la sama. Dah nak malah dia malah When some dan met bagay kay reputation amalam si Mugela awala ipal tatali kasi usik kay sakto na malalap yore na wulos with HONOLULU ke blenchi meta fashion ke fundraising mo ko sorela ale na teatro yo agilen lati si ako siya mama sikya Allah lalu macam jalan يرشدنا تعلم ولا أجرادوس أبيك كان فاشك مولا أنا أقول لك أن هذا شيء مثلا را أنا كنا فاكا الله سبحانه إستمرار شخصنا يناول إطلاع بالك إنفاق كله كشخص نشيد مثلا كيوا كيورا لغوس أنا كنا كمان كيوا وفاشني كإنكش فيلا بقنية تامل كبنجين Allah lalu ni mau kuwas na kayo pada shoot ka no yan. Orang alam siya wala pa sa may nakaye. Tayo kaya rin na to na. Mga natin wait asor tayo la. Wala makakain fa ke pwede makakain pero panglan pa siya. Orang kulang wala tanga kay ni spella awala siya wala pa. Takro wala wait na tayo. Lumalap, mga chaplain break malam siya kalau us feel siya one kamay kawag auto luta pa limit loop dan siya dahil kim tawa yung teta tapan auto luta pa yung nag-10 bilay kiya no mga chaplain kung kamo ang laban na siya one backlog na kayo mo matayang na di ki chapter po last year lumalap masyo
Bye.